Mauna ka na. Ako nang bahala kay Piolo. Sige, mag-ingat ka, ha? Oo. Hoy! Grabe! Grabe! Sir Berto! Nay! Brian! Ano nangyari? Mahina ang utak! Ano ba yan? Tara na! Malis na tayo dito! Alright, pag-iwalay tayo. Dito ka. Dito ako. Sige. Sige na. Hello? Boss, nandito sa amin ang pamangkin nyo. Sige. Hintayin mo kami dyan. Pupunta na kami dyan. Kung siniswerte nga naman. Kamusta ka, pamangkin? Ang pinakamamahal naming pamangkin. Perman mo na to. Sisiguraduhin ko sa inyo na hindi niyo mapapakinabangan lahat ng iniwan sa akin ni Lolo. May karapatan kami sa kayamanan dahil kami ang nakasikaso nung panahong wala na kayo. Napakagaling mong magsalita. Nakinabang ka din naman ng ilang taon sa pinagharapan namin ng ate mo ah. Ito ang nagpapatunay ng lahat. Ate Mitch, Kuya Berto, wag sana kayo magalit sa akin. Pagbabayaran niyo po muna ang ginawa niyo sa akin. Pati na rin sa mga inosenteng tao. Nasilaw lang din ako. Kuya Berto! Kuya! Mitch, tama na. Brian, ikaw lang pala. Bakit parang namumutla po kayo? Tsaka anong ginagawa mo dito, Tita Marga? Brian, umalis na tayo dito. Tara na. Hoy! Kayong dalawa! Tita Marga, mauna ka na. Ako nang bahala kay Piolo. Sige, mag-ingat ka, ha? Oo. Hoy! Nakipagsupatan ka ba sa tito ko ah? Mawa ka sa akin, Brian! Napag-utkusan lang ako! Umalis ka na dito! Ate Ruby! Ate Ruby! Bakit, Marga? Ate Ruby! Sir Berto! Bakit si Sir Berto? Papatayin niya si Brian! Narinig kong may inutusan siya para patayin si Brian. Hinahabol na kami ngayon ng mga tauhan ni Sir Berto. Marga, anong gagawin natin? Sumbong na natin sila sa mga pulis, ate. Nay! Brian! Ano nangyari? Brian, nasa na yung humahabol sa atin? Nasaktan ka ba, anak? Hindi naman gaano, Nay. Pero delikado na tayo dito. Teka, ano ibig mo sabihin? Saka na ako magpapaliwanag, Nay. Pero sa ngayon, kailangan na natin umalis dito. Baka maabutan pa ako ng mga gusto pumatay sa akin. Sige, tara na. Hindi na kayo. Nasaan ng taong yun? Hello? Sundan mo si Piolo. Basta, hanapin mo siya. Kuya Berto, Oh, Mitch. anong nangyari? Bakit hindi ka mapakali dyan? Paano kasi? Si Piolo, hinabol niya si Marga. Ano? Si Marga? Eh, nasaan siya ngayon? Yun na nga eh. Hindi ko alam. Hindi pa siya bumabalik hanggang ngayon. Pero may nautusan na ako na mga tauhan natin para puntahan si Ruby sa bahay nila para bihagin.
Tama ang ginawa mo. Pare, walang tao. Mukhang nakatakas na sila. Kaya nga, tara. Baka sakaling makita na sila. Sige, makabutan pa natin yun. Okay, pumasok ka. Dito na tayo. Hindi na nila tayo matutuntun dito. Anak, sino ba yung mga yun? Nay, mga tauhan sila ni Tita Mitch. Papatayin nila tayo. Paano si tatay? Baka puntahan nila siya doon. Sandali lang at pupuntahan ko siya. Tita Marga, sandali. Naitawag ko na sa mga pulis. Pupuntahan nila siya dun. Salamat naman kung ganun. Sana hindi sila maunahan ng masasamang loob. Ipagdasal na lang natin ang kaligtasan nating lahat. Anak, mukhang walang nakatira dito ah. Opo, Nay. Wala na ho talagang nakatira dito. Matagal na. Sigurado ka ba? Na wala makakakita sa atin dito na tauhan ni Sir Berto? Huwag po kayong mag-alala, Nay. Safe na safe po kayo rito. Kanino ba itong kubong ito, anak? Sa kamag-anak po ni Rysel. Wala namang nakatira dito. Kaya nakiusap po ako na kung pwede, dito muna tayo. Brian, Rysel, ito na nga pala yung mga grocery na pinamili ko. maraming salamat. Ano po, Tita Ruby? Kawaan ka ng Diyos. Hello po, Ate Marga. Rysel, maraming salamat pala sa tulong mo sa amin. Walang anuman po, Tita Ruby. Isang buong pamilya po tayo. Kaya kung anong kailangan nyo dito, handa po kaming tumulong. Napakabait mong kaibigan, Rysel. Rysel, samahan mo nga pala ako mamaya. Nay, kayo muna pong bahala dito. May lalakarin lang po kami. Hindi ba delikado ang buhay mo, anak? Dito ka muna. Oo nga naman, Brian. Pinaghahanap ka nila ngayon. Tsaka hindi sila titigil hanggat hindi ka nila nakikita. Alam ko po ang gagawin ko. Huwag ho kayong mag-alala. Tara na, Rysel. Sige, tara. Mag-ingat kayo, anak, ha? Opo na. Yun na po. Hello? Hello, sir. Hindi namin mahanap sila, Ruby. Ano ba naman kayo? Hanapin nyo sila. Huwag kayong titigil hanggat hindi nyo sila nahanap. Opo, sir. Ano daw ang sabi nila, kuya? Hindi daw nila mahanap si Ruby. Ang tanga naman ng mga tauhan mo. Laging natatakasan at mahina ang utak. Kailangan kong tawagan si attorney para mapadali na ang titulo ng lupa. Bakit hindi niya sinasagot ang tawag ko? Tawagan mo ulit. Ayaw talaga eh. Baka naman busy lang. Kuya, busy nga daw siya. Tatawag na lang daw siya mamaya. Ano ba yan? Tara na, malis na tayo dito. Hello? Sige, mabuti kung gano'n.
Sabi niya, dito na lang daw kami magkita. Salamat. Pag na-rider, baka may makakita pa sa atin dito. Wala ba sila, Brian? Saan na kaya sila? Ate Ruby, Oh, Marga. Hindi ako mapakali. Baka mamaya, mahuli na sila, Brian. huwag naman sana. Ipagdasal na lang natin sila. At isa pa, alam kong matalino si Brian. Alam niya yung ginagawa niya. Sana, noon ko pa sinabi yung pagkatao niya para lumayo na lang kami dito. Hindi rin naman natin alam na mangyayari ito, ate. Yun na nga eh. Hindi baling kunin na nila lahat ng mana ni Brian. Huwag lang nilang saktan yung anak ko. Sana nga ganun lang ang gawin nila, ate. Pero hindi sila titigil. Hanggat buhay yung anak ko, gagawin nila ang lahat para makuha ang kayamanan. Hindi pa natin alam kung anong magagawa ng mga kamag-anak ni Brian. Tay! Pagdating talaga sa pera at sa kayamanan, magagawa nilang pumatay. Yun na nga, Mang Romeo. Nakita ko yung ugali ng pamilyang yun. Hindi lahat. Si Ma'am Leia, siya lang ang nakita kong mabait sa kanila. Hindi tayo nakakasiguro kay Ma'am Leia, Marga. Bakit naman, Ate Ruby? Malay mo, naimpluwensyahan siya ng mga kapatid niya. Lalo na wala tayo doon. Sana, hindi rin gaya ng ugali nila Ma'am Mitch sa Ma'am Leia. Sana nga. Kung nagkataon, baka kailangan ko ipaglaban yung karapatan ng anak ko. Hayaan mo, ate. Siguro naman, makukulong na sila. Lalo na may ginagawa na si Brian para makulong sila. Sana nga, Marga. May tiwala ako sa Diyos. Naniniwala ako na ang mabuti pa rin ang mananaig. Kuya, si attorney tumatawag. Sige, sagutin mo na. Baka makuha na natin ang pinapagawa natin sa kanya. Hello, attorney. Madam, hawak ko na yung titulo nyo. Pwede na ba tayo magkita ngayon? Sige, attorney. Saan tayo magkikita? Dito na lang sa opisina ko. Hindi ba pwedeng magkita na lang tayo sa ibang lugar, attorney? Sige, kung yan yung gusto mo. Ito na siguro ang pinakakahintay natin. Oo, kuya. Sa wakas. Maghiwalay tayo. Dito ka. Dito ako. Sige. Sige na. Pre, diyan kayo, dito ako. Sige, pre, sige. Dito ka na.
Ano? Ano ba? Tulong! Balik ka na, sumama ka na sa amin! Parang pumalak! Hello? Boss, nandito sa amin ang pamangkin nyo. Sige. Hintayin mo kami dyan. Pupunta na kami dyan. Kuya, ano sabi? Nahuli na daw si Brian. Kung siniswerte nga naman. Boss, Asan si Jairos? dito boss. Tara. Jaros! Boss! Liga! Alam pumalag! Kamusta ka, pamangkin? Ang pinakamamahal naming pamangkin. Mabuti at nakita ulit kita, Jairos. Pakawalan niyo ako dito. Mga masasama kayong tao. Huwag niyo akong tawagin pamangkin. Pakakawalan ka lang namin kung pipirma ka sa isang kasunduan. Akin na yung bilog. Oh, pirman mo na to. Hindi ko pipirmahan yan. Patayin niyo na lang ako kung gusto niyo. Aba, matapang. Sisiguraduhin ko sa inyo na hindi niyo mapapakinabangan lahat ng iniwan sa akin ni Lolo. Kung ayaw mo, hindi mo na makikita ang nanay mo. Hindi ako naniniwala sa inyo. Kala nyo may isa niyo ako. Bilisan mo na! Ate! Kuya! Bitiwan niyo siya! Hindi na ba kayo mapipigilan sa mga ginagawa niyo sa pamangkin natin? Paano mo natunton kung nasaan kami? Matagal ko na kayong pinamamanmanan, ate. Dahil ayoko sanang mapahamak kayo ni kuya. Pero anong ginagawa niyo kay Jairus? Pamangkin natin siya. Kadugo natin. Bakit kailangan yung humanto sa ganito? Tita Lea, Jairus? Sinasabi ko na nga ba? Matatagpuan din kita. pasensya na po kayo kung hindi ko agad sinabi sa inyo. Dahil nalaman ko kung ipapapatay ako ni Tita Mitch at Tito Berto. Paano mo nalaman? Narinig ko po mismo sa kanila. At sila rin po ang dahilan ng pagka-aksidente namin ni Papa. Hindi ko akalain na magagawa nila sa inyo yun. Kaya nga po dito. Kaya naisip ko rin po na huwag na munang sabihin sa inyo. Sige, magtutulungan tayo na pigilan ang kahibangan nila. Sige po, Tita Lea. Sige. Ate, pwede pa kayo magbago. Kuya, hindi pa huli ang lahat. Mitch,
Berto. Attorney? Sumuko na kayo sa batas para hindi na madagdagan pa ang inyong kaso. Tita, Tito, hindi ko naman pagdadabot sa inyong kayamanang iniwan ni Lolo. Pamilya ko kayo. Pero sana hindi naman tong sa ganito. Hindi. May karapatan kami sa kayamanan dahil kami ang nag-asikaso nung panahong wala na kayo. Pero hindi niya naman kailangan manakit, Tita. O kaya naman mag-isip na pumatay. Nang dahil lang doon. Noon pa man, tutol na ako sa mga desisyon niya ni Kuya. Hindi kayo nakinig sa akin. Hoy, Leia. Napakagaling mong magsalita. Nakinabang ka din naman ng ilang taon sa pinagharapan namin ng ate mo, ah. Oo, pero iba na ngayon. Nandito na ang tagapagmana ni Senior Manny. Dapat nga matuwa tayo dahil buhay siya. Sige nga. Sigurado pa kayo na siya ang totoong Jairus? Paano niyo mapapatunayan? Anak, Nay, si Ate Ruby ang magpapatunay ng lahat. Madam, si Brian po. Hindi ko po tunay na anak. Sino tong batang to? Iho! Iho! Gising! Gising, Iho! Iho! Sino po kayo? At asan po ako? Nandito ka sa bahay namin. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo, Iho? Pangalan? Hindi ko po alam ang pangalan ko. Naku, bakit kaya hindi maalala ng batang ito ang pangalan niya? Ganito na lang, Iho. Tawagin na lang kitang Brian. Kung okay lang sa'yo. Tawagin mo na rin akong nanay. Nanay Ruby. Opo, nanay. Ang sarap pala ng tinatawag akong nanay. May anak na ako. Nanay, nagugutom na po ako. Sandali lang, anak. May niluto pala akong pagkain sa kusina. Sandali lang kukunin ko. So, anak, kumain ka muna. hindi ko na matandaan kung anong nangyari sa akin. Pati pangalan. Hindi ko na rin matandaan. At hanggang isang araw, nung naaksidente ako, bigla ko na lang naalala ang lahat. Pupuntahan ko na sana kayo ng Tito Berto para ipaalam sa inyo na ako ang nawawala niyong pamangkin. Pero narinig ko lahat ng pinag-usapan ninyo ni Tita Mitch.
Kayo pala ang dahilan ng pagka-aksidente namin ni Papa. Hindi pa ba kayo kontento? Attorney, nasaan yung DNA test result? Ito po, ma'am. Ito ang nagpapatunay ng lahat. Tito, tita, hindi ko man gustong gawin sa inyo to. Pero kailangan ninyong pagbayaran ng ginawa ninyo sa batas. Ate Mitch, Kuya Berto, wag sana kayo magalit sa akin. Gusto ko lang naman sana na magbago kayo. Jairus, sana mapatawad mo kami. Pagbabayaran niyo po muna ang ginawa niyo sa akin. Pati na rin sa mga inosenteng tao. Oo. Inaamin ko. Naging makasarili ako. Dala lang naman ito ng kagustuhan kong yumaman. Din, Brian, patawarin mo rin sana ako. Nasilaw lang din ako sa maaari naming makuha mula sa kayamanan ni Senior Manny. Ate, kuya, hindi material na bagay ang makakapagpasaya sa isang tao. Kundi ang pagkakaroon ng tahimik na buhay kasama ang pamilya na puno ng pagmamahal at respeto sa bawat isa. Attorney, maraming salamat po sa lahat ng mga tulong ninyo. Walang anuman, Brian. Ginawa ko lang yung trabaho ko. Salamat, attorney, dahil kami ang pinakinggan mo. Hindi sila ate. Oo, mas magaan kasi kung sa mabuti ka kakampi, hindi sa kasamaan. Leia, kausapin mo si Brian na huwag magsampa ng kaso laban sa amin. Maawa kayo. Ate, ginusto niyo yan. Kaya sa kulungan ng bagsak niyo. Kuya Berto, ano? Wala ka man lang magagawin dyan? Kuya! Mitch, tama na. Nay, Bakit, anak? may maganda po akong balita sa inyo. Nalipat na sa akin lahat ng ari-arian ni Lolo. Talaga, anak. Mabuti naman kung ganon. Opo, Nay. Oh, Brian, mukhang masaya ka yata. Tita Lea, magandang balita po ito para sa atin. Bukod po sa nalipat na sa akin yung mga ari-arian ni Lolo. Sa'yo naman ang business na itatayo ninyo nila tita at tito. Ikaw na po ang mamamahala ng lahat ng yon. Talaga? Naku, dapat magtira ka naman ng para sa'yo, Jairus. Sa'yo naman lahat yun. Ayos naman na po sa akin yung mga lupa ni Lolo. Mapapakinabangan ko din naman yon. Ako na lang po ang magpapatayo ng business namin doon ni nanay. Oo, maganda yun, Jairus. Anak, kahit sana ganito yung buhay mo ngayon, matuto ka pa rin lumingon sa baba. Huwag ka magmataas at magmalaki sa kapwa. Tama ang nanay mo, Jairus. Opo, Nay. Hindi ko naman po yung nakakalimutan dahil kayo po ang nagturo sa akin nun. Tara po, Nay. Ililibre ko kayo ni tita. Kakain po tayo sa labas. Sige, anak, gusto ko yan. Tara. Kumain ka na madami, para tumaba ka. Oo naman po. Ikaw, Leia, anong orderin mo?